Walang bastang babanat, derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol, kasama po natin ngayong umaga ang isang constitutional expert. Pabati mo na po natin, hindi naman po bago sa atin to, ka-RMN na rin po natin to. Attorney Vian Lawrence Gabato, good morning, Attorney. Good morning sa Idol Mark sa lahat ng nakikinig dito sa IFM Dagupan 104.7. Yan, yung oras natin dun sa usapang batas sa attorney, anong schedule natin sa RMN? Nga pala, mapapanood nyo pala ako sa Usapang Batas kasama si Miss Jenny Pahilanga tuwing alas 8 hanggang alas 9, Lunes hanggang Biyernes. Ayun, para malinawan yung mga usapin po ito. At alam naman natin, suki na po natin po si Attorney Vian noon pa man, kahit nang wala pa siya sa RMN. Pero anyway, Attorney Vian, diretso tayo sa usapan po ito. Itong TRICOM committee po ngayon na dinidinig, ito pong in aid of legislation, yung gagawin po nila na pagsugpo di umano sa mga fake news na sinasabi nila at yung mga medyo malicious po na ginagawa online. Ano po ba ang sinasabi po ng batas po dito, Attorney? Particularly, yung pong mga tech company katulad ng Meta na gumagawa ng business dito na itong main source yung pagdiskursuhan na maging active ang mga Pilipino dito sa social media. Meron po bang sinasabi ang batas po dito hinggil po sa kung ano ang pwedeng i-post at hindi, particularly sa ating mga karapatan? Actually, ang gagawin, ang una kong sasabihin premise, naalala ko nung inaabangan ko tong nasa TRICOM nung the past few weeks, di ba? Pero may sinabi yung isang kongresista, di ko maalala ko si Congressman Roman yata yung nagsabi nun. Mm-hmm. Sabi ni Congressman Roman, kahit nasabihin na natin na nagwi-weed out tayo bini-weed out natin yung sinasabi nating fake news o disinformation, hindi maaari magkaroon ng isang batas na magre-regulate ng kung anong sabihin natin sa social media. In particular, malinaw naman yung sinabi nung mga taga Facebook na sila nga inaalaw nga nila ang criticism sa mga public officials. Mm-hmm. So kung magkakaroon man ng issue, ang Facebook kasi is just tawag din platform, streaming or platform lang kasi yes, sila. A platform. So being a platform, syempre kailangan na mag-comply dun sa community standards. So for example, gusto mong ipa-mass report may gusto mag-mass report ng mga di magandang salita, pwede mangyari yon. Mm-hmm. Pero ang control nun nasa individual, dun sa mga subscribers ng Facebook. Hindi maaari na ang gobyerno ay makialam dun sa pinaka-content. Mangyayari nga lang, magkakaroon, kasi syempre si Facebook being the platform, hindi naman nila pwedeng i-censor. At saka, self-regulatory naman na sila to an extent. Yes. Napatunayan naman na yung mga pagkakataon, yung mga mamamayan mismo na members do sa Facebook, yung nagpapamass report dun sa mga bagay na ayaw dapat pakinggan o kailangan ma-report kasi nga bastos or hindi ka nais-nais yung sinasabi. Pero may mga pagkakataon, di ba, na for example kinukunan tayo ng survey. Ewan ko na ano nyo yan, napapansin nyo yan, attorney, kasi pag gumagamit tayo ng Facebook o nanonood tayo sa YouTube o sa Instagram, minsan may mga pa-survey sila kung relevant ba itong lumalabas sa feeds mo, hindi. At I think yung mga tech companies tulad ng Meta, will going to analyze itong mga nakukuha nila ng mga data from their users. At tama yung sinabi ninyo, from that, they will going to draw a guideline para ma-self-regulate yung kanilang community. Well, in so far as yung nagsa-survey sila, that's more on the algorithm naman kasi yun. So, more business-oriented naman kasi yun. So, for example, parang naalala ko may biro yung isang kaklase ko . Alam mo yung kahit magtago ka raw sa kotse, alam ng Facebook yung gusto mong gawin . Aha. O kahit magtago ka raw, example, bumili ka lang ng, sabihin na natin, ballpen.
Magtataka ka na lang, hindi kahit doon sa Facebook, kahit sa Viber, mapapansin mo, ibablast ka lahat ng mga puro ballpen, bumuli Aha. ka, di ba? Napapansin. Pero that's kasi for commercial Commercial content purposes. kasi. Mhm. Ah, Syempre si Facebook, I mean, historically naman, kung naalala nyo nung I think mga 8-9 years ago, di ba? Ang controversy naman talaga sa Facebook, yung binenta nila yung data para Mhm, makatulong mhm. sa manipulasyon sa mga eleksyon, Kaya lalo na sa sa Amerika, 'di Kongreso ba? sa Amerika, yes, Oh, 'di ba sa dininig Amerika, if 'yan. you can Mhm. remember yung Cambridge Analytica. Mhm. But of course at the end of the day, kung tutuusin, paano ba 'to? May control pa rin naman diyan. Ito lang, I think this might be an unpopular opinion na. Pero ang may control naman para bumagsak o umangat ng isang social media network yung mga tao din mismo. Mhm. 'Di ba? Kasi kung hindi naman na nila tatangkalikin yung social media network, eh mawawalan din sila ng business. Ang nangyayari Yeah. nga lang kasi, lahat ngayon kasi may necessity na kasi dun sa platform. Mhm. So, for example, Facebook, ginagamit na rin ng Facebook sa business eh. Yeah. So, alam mo, hindi nandun na sila eh. Parang unless lang kung merong mas malaking social media network na pwede silang tumaob, Mhm. parang yung market niche ng Facebook, may nagbe-business na eh. So, alam naman natin kahit tayo dito kahit sa traditional media, we also have already our social media accounts. Correct. So, we are also partner rin ng social media Mhm. in a sense. But yun nga lang, mas reliable lang yung traditional media. Actually, merong pwedeng solusyon yan. Ang hindi ko alam kung alam ng Kongreso to. Mhm. May mga ibang mga bansa tulad ng Canada, pinapatawan nila yung ng tax yung parang meron silang pinapataw na tax na mapipilitan ngayon yung mga tao na imbis na manood ng balita sa Facebook, Mhm. sa mismo sa media tayo makakanood. Parang Mhm. ililink tayo sa website kasi pag nanood ka sa Parang Facebook, babalik sa mainstream. babalik ka sa mainstream Mhm. kasi pag mangyayari pag inacquire ng Facebook yung rights mo, may bayad yun sa gobyerno. Mhm. Well, sa ibang states, sa ibang lugar, alam ko sa Canada ganun eh. Meron silang ganyang batas. Nangyayari ba ang tao para matulungan din kasi yung traditional media na magkaroon ng pondo, yun yung purpose kasi ron. Mhm. Pero I doubt na na pwede mag-apply yun dito kasi alam naman natin, siyempre iba yung interpretasyon natin sa Correct. constitution, Mhm. baka umapekto sa freedom of expression. Mhm. Yun yung nakikita kong maaring Medyo problema medyo sa technical ganung dito sa sitwasyon. atin. Medyo technical kasi at saka lumalabas ngayon, marami umaasa na ngayon sa social media. So lumalabas diyan, kailangan mo talagang, I mean, well, to be fair, alam na ng Facebook yung market niche nila eh. Yeah. So hindi mo sila Mhm. andito sila. Syempre magiging katwiran lang nila naman diyan eh. Ang naggagawa niyan yung mga tao na subscriber ng Mhm. Facebook, na whether or not nag-violate sila ng tawag yan, community standards. It's up for the community to determine, not Mhm. the government. Yeah, para hindi mapakialaman yung karapatan natin. Pero as in the perspective of as a constitutional expert, attorney, ang ating bang Bill of Rights, for example, is conforming dito sa ating modern kind of communication na itong klase ng ating pakikipagtalastasan na diskursuhan online. Ine-explain ko to nung the past few days sa usapang batas eh. Mhm. Ako kasi naniniwala ako na yung social media is just a mode of communication. Mhm. Ang lumalabas nga lang, improve siya. Kasi syempre, kung ikukumpara mo siya for the last 300 years, di ba alam naman natin ang konsepto ng news eh. Yeah. Pero 300 years ago, ang concept ng news is, yung isang buwan na balita, balita yon. Mhm. Di ba? Over time, nag-i-improve ang communications dahil 'di ba nagkaroon ng underground sea cable, Yes. nagkaroon ng telegram, nagkaroon ng satellite.
na unti-unti na napunta na tayo sa ngayong hinaharap na hindi ka pa kakaupo mo pa lang may just in na balita. Correct. Instant na ngayon eh. So, 'di ba nauso nga yung term na viral eh. Kasi hindi parang yung balita hindi pa nga nagtatagal ng 30 seconds may biglang may breaking news agad eh. That being said, it's just the speed nung communication. Okay na ayun biglaan. Pero ang nakakalimutan kasi natin din na sabihin din, okay. Of course, insofar as the Constitution is concerned, freedom of expression ang pangangalagaan. Note that lahat ng mga kinikriticize doon sa TRICOM mga vloggers. Ang pinag-uusapan natin doon ay content. Okay? Content. Basic sa Constitution na pag ang pinag-usapan natin yung content-based restrictions. Kahit na ano, kasi ito ang nakikita kong parang concern na siguro nakita din ni Congressman Roman. Kahit na anong gawin mong regulation na ibibigay ng Congress sa pagkontrol ng content, that might be illegal or unconstitutional kasi content-based yung restriction niya. Isa pa, ito din yung isang issue na hindi ko alam pag umakyat sa Supreme Court, baka i-clarify ng Supreme Court. Kasi meron tayong tinatawag kasi na concept na protected speech. Okay? Pag sabi mong protected speech, hindi mo siya pwedeng i-censor. Okay? Ngayon may limitations yan kung ano ba yung, syempre kung may protected speech, may unprotected speech. So yung unprotected speech mo would be libel, yung mga malalaswa, na example yan, mga malalaswang words, diba? Mga fighting words, yun yung sinasabi natin unprotected speech. Which goes now to the next question. Siyempre, ang sasabihin ng mga vloggers and even yung mga candidates natin ngayon, dahil alam naman natin na left to right sila ng COMELEC sa kanilang mga statements, ang sasabihin lang naman nila, yung speech ko is political speech. Nagsabi na ang Supreme Court sa ibang mga kaso na ang political speech is protected speech. Whether or not you like it or not, okay? Kung yun ang sinabi, okay, if it is political in nature, it's protected. You cannot ban the content. Isa pa, syempre hindi pa natin pinag-uusapan diyan yung criticism ng public official. Tama. Dahil 'di ba, ang dami ding desisyon ng Supreme Court na dapat hindi balat sibuyas ang ating mga government officials. Kung meron man that is regardless if it's true or not, yun ang sinasabi ng mga desisyon ng Supreme Court. Ang pinaka depensa lang talaga ng mga public officials yan, gawin nila yung trabaho nila ng maganda. Kasi pag hindi nila ginawa yung trabaho ng maganda, talaga i-criticize sila. Pupunain For sila. the longest time nga, 'di ba, pag nagkakaroon nga tayo ng State of the Nation address, lahat ng sungay nandun sa mga official na nandun sa APG, 'di ba? Correct. Walang pinagkaiba 'yon dun sa pagpipigil mo sa freedom of expression. Kasi pag gano'n ang ginawa mo, number one, yung sinasabi, nagagalit sila ngayon dun sa mga vloggers, nagma-mind control. Di ba mind control din yun kung ang gobyerno mismo yung magdidikta kung ano yung pakikinggan mo o hindi. It goes both ways eh. Yeah. Para lumalabas ang tao, gagawin nila, hindi marunong, didiktahan nila. Na tingin ko hindi ako naniniwala kasi nakakanood nga sila ng mga ganyan social media. At besides, babalik din sa atin yan sa traditional media eh. Kasi ano yan, so pwede nilang kontrolin ng ang mga vloggers na tayo din, meron din tayong social media accounts. So ganun din, so we're still going. It will set precedents. Will set the precedents na alam mo yon, unti-unti gulat na lang kayo, wala na yung freedom of expression ninyo. Okay, itong mga medyo talagang babantayan talaga sa usapin dito. Remember, ginagawa nila ito in aid of legislation where we're crafting a law in the future kung ano ba ang magiging future nitong usapin pagdating sa pagba-vlog at the same time, tama yung sinabi mo, attorney, baka it goes down to the mainstream media. Baka ito entry point. Lahat tayo maapekto. Isipin mo na lang, 'di ba? Nagsara ako sinasabi ko na din to sa radio eh.
ako lagi ko pati sa estudyante ko sinasabi ko, wag tayong lalo sa I would include siguro traditional media. At saka sa mga tao, wag kayong magpapadala sa alam mo binibigay sa atin ng nagagalit tayo sa isang tao or nagagalit tayo sa isang bagay. Mhm. Kasi yan yung mga pain na pag kumagat ka, Correct. magkakaroon ngayon ng justification na pigilan yung expression mo. Yun. 'Di ba? Mhm. Alam naman natin na yung mga inimbita doon sa Tricom, alam natin ano mga views nila. May kinakampihan sila, 'di ba? Mhm. Pero hindi ibig sabihin na may kinakampihan sila. Okay? Bigyan mo ng restriction. Ang dapat bigyan ng dapat nga i-tolerate nila din yan in a sense kasi paano mo makikita kung mali yung sinasabi nila kung didiktahan mo agad na mali ka. Correct. Sabihin natin, dinidiktahan mo sila fake news. Paano yan? Sino rin na nag-mind control? Kung biniblame nila na nagma-mind control yung mga nasa vlog, Mhm. hindi ba din Walang it's just, pinagkaiba they're itong just nasa calling gobyerno. the kettle black di ba? Correct. So, eto nabanggit nyo na rin yung sa criticism, attorney, panghuli na lamang etong mga sa mga sinasabi natin, yung mga profanity sinasabi ni Congressman Abante, yung pagtawag ng OGAG. Though nasabi nyo na kanina na meron ng ruling dito ang Supreme Court kung ang pinupunto ay yung paggampan sa isang tungkulin ng isang public officials. Walang dito, hindi to actionable, attorney. Pero what can you say dito sa mga balat sibuyas na mga politiko when it comes into criticizing them sa kanilang gawa, not just only in vlogging, in social media, but also in the traditional media? Kasi ganito yan kaya ito din pinag-uusapan din namin yan sa at least sa traditional media, meron tayong KBP. Yes. Kung tutuusin. But that's private Mhm. Hindi naman government institution yan Correct. At hindi naman galing sa batas ang KBP. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas yan Mhm. Pwede din magkaroon sila ng kapisanan yung mga vloggers. Wala namang issue doon. Okay? Wala namang issue doon. Yun nga lang, yun nga yung purpose ng vlogging Diba? Si Facebook din naman, sinasabi din yan kahit sa mga other forms of media nila na binibigyan, or kahit sa YouTube, di ba, binibigyan nila ng laya yung kahit isang individual na i-express niya yung sarili niya. Syempre, subject sa community standards, i-express mo yung sarili mo. So, ang tama din naman yung sinasabi ng Tricom, parang vloggers, hindi mo ma-regulate ang vloggers. Di ba? Yeah. Kasi syempre, mag-post ka lang ng opinion mo and all of that. But again, at the end of the day, it would still redound on content-based restrictions. Mhm. Hindi pwede yan kung ang nililimit lang nila is yung manner, yung parang content neutral siya. Kung example, 8 to 9 ka lang pwede mang bash, 'di ba? Yung ganun yung pwedeng mangyari. Pero May yung schedule. content itself, 'di ba? The reason kaya ko sinasabi ito is paano mo malalaman na hindi totoo yun kung hindi mo sila pasasalitain? 'Di ba? Hindi mo paiisipin ang tao. 'Di ba? Now, whether or not some people would just read and believe it, well, nasa sa kanila 'yon. Tandaan natin, kahit tayong news, okay, tandaan natin, ang dapat laging i-remind natin sa tao, ang news hindi yan necessarily totoo kahit sa atin Tandaan natin, nag-example tayo sa traditional media. Nagbabalita lang tayo based sa kung ano yung ni-report, Yes. ano yung nakita. Pero Nakalap. at the end of the day, kahit sa batas, kahit sa korte, hearsay pa rin yan Kailangan pa rin patunayan yan sa korte. Kailangan pang patunayan yan. Hindi basta-basta na example, punta ka sa korte, pakita mo, ito sinabi na IFM, ito yung nangyari. Correct. Kailangan mo pa rin mag-testify doon. Kailangan mo i-identify yun kaya nga siya tinatawag na hearsay din. In theory kasi hearsay kasi ang balita Kasi maaring baka may ibang version yung storya. At saka, yun nga, nailabas mo na yung storya. Kung sasabihin mo agad, ay fake news yan, paano mo masuscrutinize yung content?
pabayaan mo para malaman nila, totoo ba to sinasabi niyan? Di mag-research ako. Yun ang dapat i-remind natin sa tao na pag narinig tayo ng balita, kailangan malawak ang ating pag-iisip at the same time, alam natin na dapat encourage natin na hindi lang yan ang basahin mo. I would agree on sa sinabi ninyo, Attorney Vian, kasi tama yun, no? Kapag may mga, for example, police operations, ng mga PDEA, sa mga raid, parang nagtatawag sila ng mga legit na mga media. Pero yung ibinalita ng media na yon, hindi basta-basta tatanggapin ng korte, kundi isa-summon yung mismong mga nag-cover para sila ay mag-testify doon sa ano na yon, sa nasabing operation na yon. Oh yes, ganun naman ang SOP at saka meron din may desisyon ng Supreme Court dati na although inalaw nila yung parang media video, pinarningan din nila yan, lalo na sa point ng custodial investigation na baka hindi dapat careful din ang korte kasi hindi mo alam baka nag-connive yung media at saka lang posibilidad sabi Yes, na Supreme yes. Court na baka mag-connive ang media na at saka yung Authorities, police authorities dahil para lang makakuha ng confession. May mga ganyang mga sitwasyon eh. Yes. O, kaya nga talagang ito dito mahirap din ang ang sitwasyon din ng mga korte at saka mga attorney na talagang patunayan na yung kung may probable cause talaga doon sa isang insidente. Anyway, Yes. attorney, ang ano lang dito siguro yung mga ayaw pa kritisismo huwag tumakbo. Yung mga balat sibuyas, wag na Kaya tumakbo. wag ka dapat balat sibuyas kasi public service yan eh. Correct. Public office yan. Lahat ng kuyukot talagang uungkatin sa'yo. Kaya nga pinagre-report ng saliin yan at saka ng mga requirements. Kailangan din mag-comply ka sa Code of Ethical Standards. Salin pa lang sabit na. Anyway, maraming salamat, Attorney Vian. Anong oras ulit yung ating usapang batas sa DZXL? Maraming salamat sa pagtawag mo sa akin ngayong umaga na to. Of course, abangan niyo po ako sa Usapang Batas 8 to 9 p.m. Monday to Friday kasama si Ma'am Jenny Pahilanga sa RMN DCXL 558. Ayun, ang amin pong So available siya kung hindi makaabot dito sa abot ba dito sa Pangasinan? Abot sa Pangasinan din. Okay, pero pwede nyo kami mapanood sa YouTube at saka Facebook ng DCXL. Pwede ba sila doon mag-live na magtanong ng mga Yes, pwede. consultation? Pwede sila Ayan. magtanong doon. Live naman yung pagdating ng 8 to 9. Both sa Facebook at saka sa YouTube. Alam ko pati rin yata sa X yata meron Yes, din. yes. Pero alam ko pero Facebook at saka naka-link din kasi yun sa mga pages ko kasi sa Facebook. Ayun. Okay, Attorney Vian Gabato, maraming salamat po and mabuhay po kayo. Thank you po. IFM News.